Available itong samjang paste da kini pero parang na ako kailangan. Wala mo manyaman itang kimchi One pop. Kita na nababaw ka balen kung sakay po na ako po iluwi seasoning here in Pampanga. Ngayon po nga doon ngayon balik kami po kaining Haring Inasal. Located dyan po ini kaining Angeles City. May invite kami po pasibayo kasi atin lang pong bayong daily unlimited buffet happening every 5 p.m. hanggang 11 p.m. Pansinin niyo itang section kita, itang area kita. Unlimited na po rito. So abayan nyo kami po pakimula rin pamangan kaya kayo. Tara! With the so itang unlimited buffet starts with, of course, itang all-time favorite namong samgyeopsal. So, samgyeopsal plus retang egan-agan ng dishes na akakit yung kayo ining isa na. Kaya rin na itang samgyeopsal, o rin na itang included kaya itang unlimited buffet tamo. So, let's start with all-time favorite isaw. Let's get, siguro, adwa. Yan, no? Okay, but baka tulala rin pinganda kayo Hello Kitty na. Cute, cute. Maglagay ka tanga slam. Siguro dagdagan kitang kain. Isaw. At ilan mo naman hotdog. Ang pang lumpiang Shanghai. Ayan, no? Shanghai. And then for the dessert, atin lang cakes kaya babaw, no? Sobrang karaka. Siguro there are like more than 8 kinds of or variants of cakes, man. Atin mo naman buko pandan. Karing naman main dishes da guys. Ing available niya ning aldo ini ating crispy pork kare-kare, ating chicken barbecue, atin mo naman seafood chop suey. Iba't natin mo naman beef caldereta, buttered seafoods, look at that. And of course, retang ay mamakbungan nasi, kaya nila available din. So again, included la rin kitang unlimited buffet mo for only 345 pesos. You get to eat all you can until you drop. Then yun, kumata na. Kinita mo chicken barbecue. Ito na guys. Again, you don't need to fill your plate kaya may itong round kasi unlimited naman din Now, pwede na pa ako ini magbalik na ako mo pinandit. So takamanta naman ngayon yung kare lang crispy pork kare-kare ang po itang chop suey. Akalingon ko kasing kinangwanan din Okay, for my second round, tara. Lastly, for their dessert, takmanta na naman din karelang cakes. Ang point karelang buko pandan. Muna tamo kayong buko pandan doon. Wow! Another one, ining metong cake. Oh, there you go. I'm not a pro, pero we can take it. Ito kabalan sabi ko kaya kayo nandun kaya ng introduction ko. May invite kami pa si Bayo kasi yung first time na kita kami Kenny is finiture milaretang parang inasal lang po retang a la carte, which are also available sa Vidapin kitang orientation din Buli kayong packet kaya kayo guys itang dita mong clip kitang first na minta kami Kenny awin na Albania. So takabalin minsan pa dakala salamat kayong pamakyabe. Welcome to Haring Inasal. Ay ni po yung table tamo Kenny. Pansinan niyo po. Sample la po rin ni karing menu na sa serve da Kenny.
And from their name itself, Haring Inasal, they claim to be hari sa sarap, hari sa laki, at hari sa sulit. Inupuin ka rin lang, meron nga serving. Oy, tane. So, yari na nga ganyan. So, reta pindeng finiture ming pa mga last time na minta kami kayo. And ngayon, ibo rin pabalo kaya kayo guys na ating labing unlimited buffet. So, starting 5 p.m. hanggang 11 p.m. Monday hanggang Sunday for only 345 pesos. You get to enjoy your unlimited samgyeopsal plus retang food na pe-packet ni kaya kayo na din. So, enjoy this moment. Ring ka na akong sidekick. Mabsina naman. Empat 2. Anyway, so abayan nyo kami. Alright, so muna akong takman guys. Sinigara lang kay isaw. Barbecue isaw. Yan o, so dinan tayong aslam plus onion. Ano ba? Yay! Cheers! Nung keng lual mabibitin to keng isaw daw. Kaya unlimited daw. Tutukin kong takman itang karelang samgyeopsal. Yan. So let me quickly create my samgyeopsal. So here's your lettuce, of course. Okay, bating karelang kay pork. So just to clarify po yung samgyeopsal kayo ni unlimited samgyeopsal is pork belly. Yan, pork belly lang. There you go. Plus kimchi. Available itong samjang paste kayo ni pero parang na ulit kailangan. Wala mong manyaman itong kimchi tayo. 1 pop. Alright, ito kabalay na. So minsan pa magpasalamat kami po kay panahon nyo kay Pamela Begging kay kaming vlog. Magpasalamat kami muna naman kay Haring Inasal for inviting us for the second time. Grabe maka-enjoy, uling unlimited dyan Itang kumbaga take your time. Pwede kang maluwag mga niya din. So numaniton kayo pong alternative for your unlimited buffet. So yung Haring Inasal po for only 345 pesos. Get to enjoy samgyeopsal plus the dishes po na pe-packet ko kaya kayo every day from 5 p.m. hanggang 11 p.m. kayo pong Angeles City. So thanks so much for watching. We're in Pampanga until our next discovery. Peace out. Bye!